Gusto ko gawas mo. Oh my God! Wow! Sa maning bataan ni nga. Ganadalap gining ribbon o medals. Sus, ni sa mamang eh. Magpaibog ka sa silingan ako ba? What? Ha? Magpaibog man ka. Si mamang eh. Mabito nang kasamot kog niwang mang kay. Sige lang kung nilag-awayan dito mang. Sige lang kog hilak mang. What? Daw, basic connection ang medal o ribbons ni mo. Daldalaon na ni mo. Sus, mamang. Pakita na ko sa ilaha nga bright ko. Wow! Pwede na ko nila daog-daugon. Ayaw diya. Islam ka lang. Sige na ma. Tapos ako sa gawas mang. Tingog-tingog pa maging ako mga medal oh. Agay! Puyo diha. Kasikat naman ka ah. Buta na dito. Ibalik na dito yung mga medals. Wala. Kaya, sige lang kung nag-awayan. Pero di na ko nila awayan ba? Or ma-amaze sila sa ako ba? Ay, kita ka na. Mga award na ako. Dapat hindi ko medal o ribbon. Wow! Magpuyo dira. Uy, mga wala ni mga ribbon di mga medals. Ibalik na dito ka. Samok baki ang bataan ni nagtigpang trabaho una. Ato na. Tama kayo, mamay. Hindi ko ipatagawa sa lukuan. Wala ko na nang iuli dito ako mga medal.